Hello everyone, welcome back to my channel. It's Orpha the Canadian Bisdak. Today, I am going to show you kung paano gagawa ng napakasarap na cinnamon rolls na lulutuin natin sa kaldero. Kaya kung gustong-gusto nyo gumawa ng cinnamon roll, wala kayong oven, no problem. Kaldero lang ang katapat niyan. Siya, sige, mag-umpisa na tayo. In a glass is a warm milk, melted butter, and sugar. Idadagdag natin ang yeast, okay? Aamuin muna natin kung ang yeast ay parang nangangasim, amoy maasim, ibig sabihin bad na yung yeast. So hindi na natin pwedeng gamitin. Ayan, so ang gamit ko dyan is active dry yeast. Kailangan natin siyang i-proof or patubuin. Ayan, kaya yung tubig natin or yung liquid natin, milk, dapat siya ay maligamgam, hindi masyadong mainit, hindi rin malamig para tutubo yung ating yeast. So, iset aside natin yung yeast para mag-bloom. Ngayon, ito namang flour ang ipiprepare natin. So, check the description box below mga friends. Doon ko ilalagay ang listahan ng quantities at saka iba pang mga details na hindi ko masasabi dito sa video. So, pakicheck na lang po yung description box. So, dyan sa flour, isinama ko ay asin at saka dough improver. Pwede na rin walang dough improver, malambot din siya. So, ayan, pagkatapos na ma-sift yung flour, so, anong gagawin natin? Hahaluin para ma-mix yung dough improver at saka salt. At saka, yan na, ililipat natin sa ating mixer. Gagamit ako dito ng stand mixer today kasi meron akong stand mixer. So, pakinabangan ko, syempre, ano. So, yan, gagawa lang tayo ng parang well at the center or in the middle para dyan natin ibubuhos yung ating liquid. So, yan, makikita nyo na yung yeast natin ay bumubula na siya, parang nagfo-foamy na yung ibabaw niya. So, yan, pwede na siyang ihalo doon sa ating flour mixture. Pwede pa rin ipatubo pa ng few more minutes na yung talagang bubula-bula na siya. So, ngayon, di ko na videohan ang ang pagbuhos ko dahil hindi ko na turn on yung camera. Pero anyway, ibinuhos ko lang yan doon sa middle ng ating, yung parang ginawa kong well at the center. So yun, doon ko lang siya ibinuhos. Now then, turn on the machine and that's it. Let the machine do the work. Hintayin na lang natin. Maya-maya, mag-check tayo ng window pane check. Okay? Tingnan natin kung yung gluten consistency ay tama na ba. Sa mga walang mixer dyan at gustong gumawa ng cinnamon roll, pwede nyo itong gawin. Imasa nyo lang yung dough manually. So, just click the link on the screen, on top of the screen, on how to knead the dough manually. This will take about 8 to 10 minutes of kneading by the machine. Pero kung manual, aabot ng mga 12 to 15 minutes. Okay? So ngayon, iti-check na natin ang ating dough kung tama na ba ang pagmasa. So paano malalaman na tama na ang pagmasa ng ating dough? Ito yung tinatawag na window pane check or test. Ayan, kung in-stretch mo yung dough, tapos nag-rip ka agad, it means it's not ready yet. Although the dough is already soft and hindi na siya masyadong madikit, pero pag in-stretch mo, tapos nag-rip ka agad or napuputol siya kaagad, it means hindi pa tama, hindi pa fully developed yung gluten. Yun ang hinahanap natin sa pagmasa ng dough or paggawa ng tinapay. Kasi yung gluten, yun yung nagpapasoft ng ating dough. Yan, isa rin yun sa mga factor. Although, other components or ingredients of the dough like butter, egg, or etc. Although this one doesn't have egg, pero yung gluten natin consistency is one major factor na nagpapalambot ng ating dough. Ngayon, kung makikita nyo, very stretchy na yung ating dough. Hindi kagaya kanina na parang hindi pa siya ganun ka-stretchy. Ayan, so ito nag-window pane test ulit tayo. Kung makikita nyo, so in-stretch natin yung dough, hindi siya
re-ripped kaagad or hindi siya napupunit kaagad. Diba? Na-stretch natin siya ng super nipis pero hindi siya napupunit. So, yan ang ibig sabihin ng window pane test. Pag ganyan na ang consistency or ganyan ang itsura ng window pane test mo, ibig sabihin, fully developed na yung gluten, na-achieve mo na yung tamang consistency ng pagmasa. Ayan. Although mag-rip ito slowly eventually, but it's not like right away. Okay? So, yan mga friends. I hope na meron kayong natutunan kunting kaalaman kung paano ang tamang pagmasa or paano malalaman na tama na ang pagmasa ng dough. So now, we are going to form this dough into a ball. Very easy lang. Yan. So, at isa pa, dapat nyo rin lagyan ng mantika. Konting-konti lang talaga mantika or butter yung bowl na paglalagyan nyo ng dough ball nyo. Okay? Yan. So, itong sa akin, hindi ko siya nilagyan. Kasi may scraper ako, yung puti, scrape ko lang yan dyan mamaya. Yan. So, kung wala kayong scraper, dapat nyo lagyan ng mantika para mamaya, pag nag-double in size na siya, madali lang siyang tanggalin dyan sa bowl. So, ngayon, after nito, i-rest lang natin, takpan muna natin ito ng cling wrap. Yan, ganyan, para hindi siya mahanginan at mag-dry. You know? So, pagkatapos niyan, i-rest natin ng 1 hour and a half to 2, depende sa temperature ng paligid nyo, okay? So, habang nagpapatubo tayo ng ating dough, i-prepare naman natin yung ating cinnamon filling. Okay? So, ang gagawin ko dito is, i-cream ko lang yung butter, sugar, and cinnamon powder. So, yun lang. Hanggang sa magiging paste-like consistency na siya. Kung meron kayong mixer, electric mixer, pwede nyong gamitin. Pero, ito, madali lang naman kasi soft naman yung butter. So, not necessarily unless talagang gusto mo mapadali, di ba? Ayan. So, ganyan ang itsura niya ng cream cinnamon sugar filling. So, ayan, ready na ang ating cinnamon filling. Okay? So, ngayon, i-ready naman natin yung ating work surface kung saan natin i-roll yung ating dough. So, makikita nyo, hinahaplasan ko siya ng butter. Yan ay, tawag dito, yung pinaglagyan ng butter. Yan. So, meron pa yung mga natitirang konti. Yan, hinaplas ko. So, kung hindi enough, magdagdag lang ng oil. Make sure na lahat ng kasulok-sulukan ng iyong work surface or cutting board ay malagyan ng oil para hindi didikit yung ating dough. Para mamaya pag in-roll na natin, tama ba yan? Pag i-roll na natin, hindi siya didikit. Ayan. So, andyan na rin yung rolling pin natin. Ayan. So, ngayon, yung ating dough after 1 hour and 45 minutes is nag-double in size na siya. Super kinis at super ganda. Ipa-punch down lang natin to release all the air bubbles or the gas. Okay? So, kailangan na ma-release yan lahat mga friends. Kasi kung hindi, magre-resist yung ating dough kapag iniro-roll nyo na. Mahirap to work, anong tawag dito? It's hard to work on when the dough is resisting to be rolled. Okay? Ayan. So, ewan ko kung nasubukan nyo na ba yan na kahit ganong roll mo ng rolling pin yung dough, ayaw magparol, nag-i-stretch siya, bumabalik-balik sa dati niyang forma, di ba? Ganyan. So, yun yung resistant dough. Ibig sabihin, hindi pa siya nakapag-rest ng maigi, yung air niya gumagalaw pa. So yan, ito yung sakatan ko sa aking tawag dito, cinnamon roll, yung cutting board, perfect na sukatan. So 8 pieces ang nagagawa dito. Okay, kasi half recipe lang naman itong ginawa ko rin. Ayan, so ito na mga friends, kung makikita nyo, ini-spread ko na yung aking cinnamon filling na ginawa natin kanina, yung paste-like consistency. Ayan. So, ganyan lang ang paggawa. Ganyan lang ang pag-spread niya. Madali lang kasi very spreadable consistency naman ito. Ayan. So, wag lang kayong matakot na idiin-diin siya ng konti. So, ganyan lang hanggat sa ma-cover ng fillings ang lahat ng dough. Okay?
So, ito na mga friends, na-spread all na natin yung fillings. So, ngayon, pwede na natin itong i-roll. Super duper easy lang mga friends ang paggawa ng napakasarap na cinnamon roll. Okay, so ganyan lang. Ayan, dahan-dahan lang. At make sure na hindi, yung kamay mo ay hindi makatouch dyan sa feelings, sa feeling para hindi magbancha or magmarka dyan sa ating rolls, okay? Ayan, so pagkatapos niyan, i-pinch lang natin yung edges niya para mag-lock siya ng kahit papaano mag-lock, okay? Diba? Para hindi siya masyadong bubuka. Pero ipapakita ko sa inyo kung paanong technique na gagawin na dapat gawin para hindi magsipagbukahan or pag, ano tawag dyan, mag-spread yung ating cinnamon rolls, okay? Meron kasi ako nakikita ng iba na pag nakalagay na sa, tawag dito, pag naluto na, nag-spread na yung seam. Yung pinaka-edge ng dough, seam ang tawag dyan. Okay? So ngayon, isi-seam face down na natin yan para at least kahit pa paano ma-press down yung seam, di ba? S-E-A-M. Ayan, seam. So ngayon, i-divide natin itong dough into 8 pieces. Ayan, so 8 pieces. So itansya nyo na lang kung gaano kalaki. Basta 8 pieces ang recipe ito, okay? Ganyan. So, tawag dito, ganyan lang ang pagkat, napakasimple lang. Huwag kayong mag-alala dyan sa parang nagiging, anong tawag dito, yung forma niya hindi round. Kasi mamaya, pag after na rest nyo na ulit yan, kasi i-rest pa natin ito ulit ng mga 20 to 30 minutes. So, pagkatapos niyan, magiging round yan ulit, okay? So, ito yung baking pan natin na paglalagyan. Dapat nilagyan ng butter para hindi didikit, syempre. So, ito na ngayon yung seam natin sinasabi ko, yung edges. Dapat ilagay natin yan facing inside. Hindi facing palabas, okay? Dapat facing to each other sila para kapag naluto na, tawag dito, kapag binibake mo na siya or niluluto mo na, nilalagay mo na sa kaldero, hindi sila bubuka, okay? Bubuka ng, ano yung kanta? Bubuka ang bulaklak, sasara ang bulaklak. O yan. Pagkatapos niyan takpan at i-rest ulit ng 25 to 30 minutes. Depende kasi yan sa temperature sa paligid mo di ba? Basta pag lumaki na siya, parang nag-double in size, ayun, pwede na. So ito ay ready na siya, okay? Yan, pwede na nating ilagay sa oven or sa kaldero. Kung sa oven nyo yan lulutuin, dapat preheated na yung oven nyo into 345 Fahrenheit bago nyo ilagay ang cinnamon roll. Dito sa kaldero, preheated na rin. Siguro estimate ko is mga 10 minutes in low or 10 to 15 minutes in low. Okay? Ayan. Yan. Pati yung takip niya, super duper hot na yan. Yan, para nag-uusok pa. Yan, so ganyan lang. Ilalagay na lang natin. Yan, so I can wait. So, itong kaldero ko ay heavy duty. Super bigat nitong kalderong ito. So, kung wala kayong kalderong ganito, pwede naman sa kawali or basta kung ano pa mga improvised oven nyo dyan na pwede nyo gawin. Ito naman ay yung sa oven na ginawa ko. Ayun, okay. Sobrang bilis nun. Ngayon dito na tayo sa paggawa ng, tawag dito, frosting. So, yan ay butter, cream cheese, powdered sugar, at saka milk. Haluin lang yun. Pag haluin na mabuti hanggang sa ma-reach mo yung tamang consistency, spreadable consistency. So, yan na mga friends, yung ating cinnamon roll after 20 to 25 minutes. Siguro mga 20 minutes lang ito. Luto na siya. Para nakaumbok, Kasi iba yung sa kaldero no? So, nakaumbok siya. Walang problema yan. Mamaya, pag inahon na yan, ipipress nyo lang yan ng konti para mag-level up sila. Level up. Para naman ma-level, hindi yung para nakaumbok na parang may naka-point sa gitna, no? Ayan. So, ayan na. Pinrest down ko na siya. So, hindi na siya umbok. So, ganyan lang.
So, kung mapapansin nyo mga friends, yung edges ng ating mga cinnamon rolls ay hindi bumuka, di ba? Dahil yan sa technique na ginawa natin. So, ito na yung ating cream cheese frosting. Sorry, hindi ko siya na-videohan nung ginagawa. Okay? Naka-spread na, no? Ito naman ay yung galing sa oven. Ayan. So, hindi ko muna yan lalagyan ng frosting kasi para yan sa sangkatauhan ko. So, ayan lang mga friends. Pwede na kayong magdegosyo, no? I hope nagustuhan niyo itong video ito. Kung nagustuhan niyo, please give me some thumbs up. At kung sino man sa inyo ang gustong matuto kung paano magmasa ng dough, paano magawa ng tinapay, please click the link at the end of the screen. Okay, I hope mayroon kayong matutunan, okay? I hope to see you next time on my next video. If you're not my subscriber yet and you want to support me, please do so by clicking the subscribe button. See you next time. Bye-bye.